Maadjong adlaw sa tanan in Tagalog. Magandang araw sa lahat. So magla-lunch time na po at maghahanda na rin po ako ng aming pananghalian. Usually po ay iniipon ko yung mga rice wash kasi pinangdidilig ko sa aming mga halaman. Pero nitong mga nakaraang araw ay palagi pong umuulan dito. Kanina nga ay umulan ng saglit pero lang, mahina lang. So luya lang at yung sibuyas. Yan lang po yung gagamitin ko sa ngayon kasi yan lang po yung available. And simple lang po yung lulutuin ko ngayon, sinabaw na baboy, yung nabili ko sa palengke nung nasa part 1 po ng video na to. So ayan, iuulam po namin to sa aming pananghalian. I-off na. So ito po yung isda na nabili ko sa palengke and ano po siya, 250 per kilo. So bumili lang po ako ng kalahati para panghapunan po namin. At saka meron pa din namang, sure ako na may matitira pa namang nitong aking sasabawin na baboy. May matitira pa niyan para sa namin panghapunan. So ayan, back to back tayo ng linis, isda, tapos magluluto, pinagsasabay-sabay na natin. Yan naman yung buhay natin mga housewife. So aasinin ko muna, then mamaya ko nalulutuin. Kasi maghahatid pa po ako ng mga banana loaf na orders. Yan. Ayan, kukuha din ako ng mga tangkong. Konti lang kasi, konti lang yung natanim ko na kangkong. Meron akong mini garden sa labas ng bahay, sa bakuran. So ayan, meron na akong konting pandagdag doon sa ating sinabaw na baboy. Pray. Thank you, Jesus, for forgiving sins as
Muna gihatag kay. Mayroon na kaon no nagmuhaman nagkaon ha. Kaon. Ano ka nung babi ay? Ah, sabaw. Higop sabaw. Tapos sa kanin. Ni tangkong oh. Kautang kong ray.